tapusin mo muna ako, Mayor Janice. Both the Tebeses and the Digamos are warlords. Yun ang totoo sa Negros, Mr. Chair. Hindi ako lumapit ng kahit sino na politiko. Pumunta po ako kay President Duterte kasi alam ko matulungan niya kami. Wala kaming balak na pupunta dito sa Senate kasi maliliit pa yung mga anak namin, Mr. Chair. Si Kuya Piniero, pumunta yun sa bahay namin. Tapos doon niya sinabi sa amin, sabi ko nga sa kanya, hindi totoo yung sinasabi mo. ba diba, Kuya Pinero, muna kong gisultini mo, hindi totoo yung sinasabi mo kasi kilala ko si Nung Rowel. Pariyo yung under oath. Yes po. Pag may mob, uh, discover ako dito, one of you is lying, ipapakulong ko kayo sa silong yes, ha, po. sa baba. Ha? Ko ako sabi ko sa inyo. Kung alam ko lang, na nung panahon, na tinulungan ko si Kuya Piniero at mamiligro yung buhay namin ngayon. Sana hindi ko na tinulungan. lang ako ng uh, condolence ni Mayor kahit late na ito. I Mayor, don't Dennis. need it from you. Anyway, sabi niya, Pastor, tulungan mo ako. Hindi ko gusto mamamatay. So, makit ka mamamatay. Kasi takot na takot na takot na siya eh. Kasi transfer na doon siya sa NCR ah uh, sinabi ko na lang sa kanya, ano ba talaga ang totoo? Last words na sinabi niya. Hindi ako bumaril. Ito yung campaign manager lahat lahat to. isa tao ni Henry Tebis at Arnie Tebis to. Si Pastor Nalam, yun lang po. Andito ka naman lang uh, Ruel Pinero. Uh, na, na nabanggit ka doon sa kaso ni niyon Yung Kulin uh, Pipino, yung media man na pinatay. At uh, ina-allege nung wife na ang nasa likuran daw si Gobernur Digamo. Dahil yung kutsi nung uh, Capitolio, ginamit doon sa uh, during that operation. At ikaw ay nakita ka doon sa crime scene as the lockout Is that true? No, Your Honor. Napailan ka ba ng kaso? Wala po. In relation to that? Hindi po, Your Honor. Hindi ka napailan ng kaso? Yes, Your Honor. Ngayon, nagtataka si Mayor uh, Janice Digamo, bakit masyado ka daw special nung tinanggal ka doon? Tinanggal ka ba? nire-relieve ka doon? Or ikaw nag-volunteer nalabasan ako ng order, Your Honor. Nalabasan ka ng order? Oh. hindi ka nag-request yeah. na magpalipat? Yes, Your Honor. Hindi. Saan papunta order mo? Sa NCR, Your Honor. NCR. Uh, nagtataka si Mayor Digamo, bakit daw sinundo ka pa ng helikopter kung gano'ng ka daw ka-importante? Anong masasabi mo dito? Totoo yun, Your Honor. Sinundo ka ng helikopter? Oh, galing Cebu, Cebu, Your Honor. Sinundo ka sa helicopter, chopper. You know, the, uh, sinakyan ko pa, patungong NCR. Patungong NCR? Yes, Hindi ka nagtatanong, bakit ako sinundo? <laughs> ha? Uh, kasi, uh, ano yun, yung ano, may... ano <clears throat> uh, Hindi, okay, ganito ha. Uh, give you a background. Yung revelation ni Kernel uh, Tolentino. Oh, Tolentino. Uh, nagsabi ka daw na you will cooperate in the investigation of the Kulin na uh, yung pinatay na media. Rex Cornelio. Mag-cooperate ka daw. Mag-cooperate ka daw. Kaya ganun ka-importante ang pagtingin sa'yo ng higher headquarters kaya ka pinapasundo doon ng chopper. Uh, is that true? Na nagsabi ka kay Tolentino na mag-cooperate ka, mag, uh, magsasabi ka na lang daw ng totoo. No, Your Honor. Sinabi yun? Yes, Your Honor. Saan si Tulitino? Andito si Tulitino? Wala. Yes, uh, Miss uh, Torres. Uh, um, go good morning. Po. Yes, ma'am kuya peñero 'yun po yung tawag ko sa ay tapos na po kanina. Tapos na. Yung kami lahat 'yung kami lahat okay kaya po ako nandito at nakunta po kami kay president former president am um, rodrigo duterte ng davao from negros oriental to dapitan dapitan to davao resgo po ka res, resgo ka ayo in bisaya dinala ko yung mga anak ko, iniwan ko ng dapitan. Just to seek help for the former president, naiiyak talaga ako kasi galit na galit ako ngayon. After yung Senate hearing nyo last April 20, 2023, natapos ng hapon, madaling araw ng April 21, 1 a.m. in the morning, pinagbabaril yung bahay namin. Saan yung bahay nyo? Doon sa Dumaguete. Oh. Kasi yan si Kuya Piniero. Magkaaway na kami noon ni Governor Digamo. Tinawagan niya ako, birthday yun ng kapatid ko, April 6, 20, 2020. Ay, August 6, 2020. Tinawagan ako ni Governor Digamo. Manong Ruel yung tawag ko sa kanya kasi personal staff niya ako noon. Kitty, tulong. Personal staff ka? Yes po. Okay. Sa Kapitulio? Yes po. Tulungan mo si Kuya Pinyero mo. Eh lahat ng bodyguard ni Governor Digamo, kuya yung tawag ko sa kanila kasi most most of them are policemen. I can look kaya kong tingnan si Kuya Pinyero, mata sa mata. Kasi doon siya pumunta sa bahay namin after tinawagan ako ni Governor Digamo. Sabi ko sa kanya nung Ruel, hindi ko alam 'yan. Sabi niya, "Kiti, tabangira si Kuya Piniero ni mo kay kahibalo daghan kang kailang polis. Kabalo kung palangga sa mga polis. Kay tungod, nga hanong na so, palang... So, nga particular tabang ang kailangan niya? Kay naa siya yung relief order. Naisuhan siya o relief order after sa search warrant. Pero pag search warrant po sa bahay niya, walang nakuha na evidence. So after doon, may relief order siya to be assigned to NCRPO. So pumunta siya doon sa bahay, tinawagan ako ng guard namin sa bahay. Ma'am Kit, nandito po yung polis, Piniero po yung family name niya. So agad akong umuwi kasi alam ko, bago pa lang na search warrant yung bahay niya, natakot din ako. Pero nung panahon yon wala na ako kay Governor Digamo. So umuwi kami, kasama ko si Pastor Nalam, kasi si Pastor Nalam, pinatauhan din ito ni Governor Digamo. Tapos ngayon, naging tauhan na siya ni, ni Governor Henry Teves. Sinabihan ko pa nga siya kasi naging driver siya sa akin for one year and a half. Tapos pagdating na ng eleksyon, sabi niya sa akin, Kitty, dai, hindi yung tawag niya sa akin, hindi naman ako kontento ng sweldo ng pagiging driver kasi apat yung anak ko. Nahihiya na ako, na, nahihiya na ako sa asawa ko, si Ate Jean mo, na konti lang daw yung kita niya. E eh, sabi ko nga sa kanya, ano ang ano ang tingin ng mga tao sa iyo tayo kay Governor Digamo tapos lilipat ka sa mga Teveses. Sabi ko pa nga sa kanya kasi na instill sa utak ko na ang mga Teveses ay mga ang mga Teveses talaga na instill sa utak ko mamamatay tao, mga warlord sila kasi yun ang sabi ni nung Rowel sa amin. Manong yung tawag namin sa kanya. Kahit ako ngayon, galit na ako. Hindi, hindi ka naman siya kailang okay sabihan na hmm. gano'n ang mga tebis. Dahil taga, taga doon ka man, malalaman mo naman yan kung uh, ano talaga sino at sino doon sa probinsya niyo. Kailangan ka pa bang i-doctrinate ni Gobernador Royal de Gamo na uh, gano'n kasama yung uh, mga tebis? Hindi naman siguro. Alam Pero mo sa tingin yan. ko po, Mr. Chair, yeah. base po, patapusin mo muna ako, Mayor Janice both the Tebeses and the Digamos are warlords. Yun ang totoo sa Negros, Mr. Chair. Hindi ako lumapit ng kahit sino na politiko. Pumunta po ako kay President Duterte kasi alam ko matulungan niya kami. Wala kaming balak na pupunta dito sa Senate kasi maliliit pa yung mga anak namin, Mr. Chair. May one year old pa kaming anak. Kung hindi lang pinagbabaril yung bahay namin, kasi after the Senate hearing, di ba na, after yun na-discuss niyo yung Congress Pipino Cornelio na case at sabi mo, I want to dig it deeper para malaman ko kung sino talaga ang culprit. Nagtapos doon ang hearing. Pagka madaling araw ng Thursday, Wednesday 'yung nagtapos. Saka na doon pinagbabaril yung bahay namin. Tapusin ko po. Pumunta doon si Kuya during the hearing? After the hearing ng Wednesday afternoon. Madaling araw, 'di ba nagtapos kayo ng April 20? Oh, Wednesday? Yes. And Madaling araw ng April 21 at 1 a.m. pinagbabaril po yung bahay namin. Meron po akong USB para makita po yung ano, video na kuha ng CCTV namin po. Tapusin ko muna. Sandali, uh, anong nangyari sa bahay niyo? Ilang paano? Yung nakita, yung nakita talaga na bullets is 5 bullets pero after na napablatter na namin pero after nakuha na namin mga 8 bullets po, 45 caliber po yung ginagamit. Ba bakit ano tingin mo? Bakit in yung bahay mo? Anong pakialam mo? Hindi ka makasama sa iyo Wala ka man dito. Mr. Chair, Ay, Bakit? si Kuya Piniero, pumunta yun sa bahay namin. Tapos doon niya sinabi sa amin, sabi ko nga sa kanya, hindi totoo yung sinasabi mo. Di ba Kuya Piniero, muna kung gisultini mo, hindi totoo yung sinasabi mo kasi kilala ko si Nung ko. Um, August 6, 2020, birthday yun ng kapatid ko. Bakit? Kasi nandun siya tapos natakot ako kasi after yun ng search warrant. Bakit ka matakot na pinalapit man kaya siya ni Governor Digamo sa'yo para tulungan mo? Eh bakit ka matakot sa kanya? During that time po, Mr. Chair, magkaaway na kami ni Governor Digamo pero tumawag siya sa akin para tulungan si Kuya Peñero. Eh ako naman, kilala ko si Kuya Peñero. Mahal ko lahat ng mga bodyguards ni Governor Digamo. Alam niya ni Kuya Peñero. Tapos sinabi niya sa akin, sabi ko nga sa kanya, wag, wag mong pag ano, bakit sinabi mo sa akin na inutusan lang daw siya pero hindi siya kasama doon sa bumaril talaga. Sinabi sa, ni Piñero sa iyo yan? Oo, oh, sinabi niya. Hindi lang ako yung nakinig. Inutusan yung, lang siya? Inutusan lang siya. Siya lang yung lookout. Nandun lang daw siya sa sasakyan. Tapos yung, yung sina, nagsabi na siya kung sino yung mga kasamahan niya. Yung si Sunny Lazaro, siya yung in charge sa GSO. Kung hihiram ka ng sasakyan, dun ka mag-ano sa kanya. Tapos si, si Sunny Lazaro, si Kent Martinez po, head yun ng GSO hindi kasi namin alam lahat ito. Hindi namin alam kung hindi so, siya nagsabi sa amin. So yan ang sinabi ni Piniero sa'yo? Opo. Ano? Well, your honor. Ha? Hindi, hindi yan. Huwag ka mag-smile sa akin. Hindi ako natatawa. Yes, ha? your honor. Hindi ako masaya sa yes, mga allegation na ito. Huwag kang mag-smile smile dyan. Dahil uh, siya hindi nakakatawa itong sitwasyon na ito. Mr. Chair, yan, Bakit... lang, sandali lang. Kinukuha ko lang yung kwan, reaction niya. Ano? Hindi, totoo yan. Ano. Yun. Yung sinasabi niya, hindi totoo. Yes, yun. Kasi... Sige, pariyo, ganito ha, Miss... Uh... yes po. Pariyo kayong under oath. Yes po. Pag may ma-discover uh, ako dito, one of you is lying, ipapakulong ko kayo sa silong yes, ha, sa okay baba. Ha? Sabi ko sa kung inyo. Kung hindi, kung hindi ako nagsasalita. Alam mo, Mr. Chair, pinakapalan ko na yung mukha ko nang humarap ako kay President Duterte. Alam na alam ko na si President hindi ka pwedeng magsinungaling sa kanya kasi sabi nga niya sa kanya nung nagkausap kami 11 pm doon sa wake ni Fiscal Tan na kaibigan niya hanggang 2 am. Sabi pinakita ko sa kanya yung ano mga evidence kong dala against the Digamo. Sabi niya hindi na kailangan 'yan. Nakita ko sa mga mata mo at sa asawa mo kung gaano ka sincere at totoo yung sinasabi nyo, hindi ko balak pupunta dito sa sinit kasi maliit pa yung mga anak ko. Kung alam ko lang na nung panahon na tinulungan ko si Kuya Piniero at mamiligro yung buhay namin ngayon, sana hindi ko na tinulungan. Alam na alam yan, even attorney Anong Inno, tulong ginawa mo? Anong tulong ginawa mo? Ako po yung tumawag, yung sinabi ni Colonel Tolentino na nag sila sa common friend. Kami po yung common friend nila. Doon sila sa bahay namin talaga nag-meet. Hindi lang ako. Nandito yung si Pastor Nalam. You your hand. Uh, stand by ka muna magsalita ka. Good afternoon po. Good Senator, yes, Senator Bato at Senator Padilla. Sa lahat po, good afternoon. Mangingil lang ako ng uh, condolence ni Mayor kahit late na ito. Mayor I don't Dennis. need it from you. Anyway, Uh, re relax lang kayo dito ha relax lang kayo uh, yeah go ahead uh, Pastor tagal na ako sa grupo ni Governor Ni alam niya ni Mayor at yung ni Boss Mayor Fritz but anyway yung in connection sa presentation ni Ms. Katie Torres yung nangyari ni Pinheiro nandoon ako sir, I witness din ako. Kasi sabi niya, doon ako nag-work sa kanila eh. Yung umalis ako doon sa uh, grupo or sa political group ni Governor Ligamo. Yes, pumunta si Sergeant Piniero doon. Takot na takot. Kasi may series na mga pangyayari doon eh. Yung nangyari ni Rex Cornelio, gumugulong yung investigation nalalaman namin yung gunman pinatay na tapos nagse-search warrant doon kang Sino yung gunman na yun? Ha? Baril... Barilio? Uh, yun yun ang alleged uh, gunman ni ah okay. well. uh, ni Pini, I no ni Rex Pernilio po. Tapos umulong yung mga investigation, dumating yung ah uh, yung parang order na transfer si Sergeant Pinero. Gabi na siya pumunta doon, doon sa bahay ni Ms. Kitty Torres. Kinausap narinig mo, narinig mo yung pinag-usapan yes, nila? Yes, nandun ako. Ano, anong pinag-usapan nila? Sinabi ko sa kanya. Very table pa sinabi Sandali lang. Anong narinig mo? Sinabi ko sa kanya, Sergeant, ano ba ang pwedeng matulong ko sa iyo? Sabi niya, pastor, tulungan mo ako. Hindi ko kung gusto mamamatay. Kung makit ka mamamatay? Kasi takot na takot na takot na siya eh. Kasi itatransfer na doon siya sa NCR. Uh, sinabi ko na lang sa kanya, ano ba talaga ang totoo? Last words na sinabi niya. Hindi ako bumaril. Naghihiram lang ako ng kotse ng province. Humiram siya ng kotse ng province. Mr. Chair, hindi ka pwede makahiram ng sasakyan sa province kung walang authority or walang authority ng governor. So yung yung ano yung yung Jace o yung nagbibigay si Sani Lazaro eh, in connection sa sinabi ni Sar uh, Sergeant Piniero, two weeks ng pag-upo ni Governor Hendry sa province kinausap namin, tatlo kaming nag-usap. Si Nongsani at saka si Gobernador Henry at ako. Tinanong namin talaga si Nongsani Lazaro. Ang sabi ni Nongsani Lazaro, hiniram, hiniram ni Peñero yung sasakyan ng auto sa province. Sabi utos daw ng gobernador. Naka-apidabit yan ni Nongsani Lazaro. Naka-apidabit yan. Hindi ko alam kung saan na yung apidabit na yun. So, eyewitness ako, naririnig ko. Si Ma'am Kitty, totoo yan, tumawag siya ni Colonel Cundalino. Even me, tumawag din ako ni Colonel Tolentino. Tumawag din ako ni Colonel Tolentino. Sinabihan ko si Colonel Tolentino, Sir, nandito si Sergeant Peñero. May gustong isasabi or eh, parang isulti ba, Sir? Sabi ni Colonel Tolentino, totoo ba yang magsasalita? Eh, sabi sir, yes sir, magsasalita talaga siya. Sa alam ko pumunta si Colonel Tolentino kasi parang may birthday I think yung mother-in-law or yung mama niya. So nagkataon na pauwi siya. So pinuntahan talaga niya si ano, Sergeant Tolentino, si Sergeant ano Opinyero. Sabi ko ni Colonel Tolentino, tulungan na lang natin to. Takot na takot. Nanginginig siya sa takot eh. Dahil gustong-gustong tulungan siya eh. Now, yung pag-usap na nila ni Colonel Tolentino, umalis na kami. I mean, nandyan lang kami sa around them, but hindi na kami makarinig sa pag-uusap nila. Hindi namin alam kung ano na yung pinag-usapan. Pagka, pagka eh, parang dinala na siya sa Cebu. So, hindi yung totoo ako, maka ako na hindi yung totoo na kinidnap siya, hindi. Sab gusto siyang magpatulong at sa gusto siyang magsalita. Pero hindi ko na alam bakit na iba na yung usapan after nang nakapunta doon siya sa national. Yun lang ang katotohanan nangyari doon, Mr. Chair. Salamat po. Thank you, uh, Mayor Diaz. Uh, I will not contest to his statement, Your Honor, but to know the background of this person, Nung no, umalis ito kay gob pagkita ka military on, sabi niya, ang sarap ng buhay dito kay Tebes. Isa to sa mga yumayaman din. Ita to sa grupo ng online sabong. Ito yung campaign manager, lahat-lahat isa tao ni Henry Tebis at Arnie Tebes to, si Pastor Nalam, yun lang po. Mr. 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 Chair, pwede bang makasagot ni Boat Mayor? Sige. Um, Dali, Mayor. Sige, go ahead. Mr. Chair, kilalang kilala, kilala ko itong taong to. Si Boss, bossing yung tawag ko nito eh, Boss Mayor. Boss, mag, magkaharap na tayo ngayon. Wala naman akong, hindi, hindi naman ako yung yaman kapag magsasalita ako ng totoo dito eh. Sabi mo ngayon, Boss Mayor, na mayaman ako, sige. Willing ako, Mayor. I mean, Mr. Chair magbuksan natin kami ng ano, account namin. Parang Henry TV style eh, yan ah. Eh, kasi yun yung sinasabi niya, Mr. Chair, na yumayaman. Sumala sa ludo ako sa iyo, Boss Mayor. Sabi mo, yung mga tao sa Negros, nalulong sa mga sabong, sa mga sugal. Pero ikaw ang pinakahari sa sugal dun sa Negros. Ano klase sugal? Eh, sir. Manok. Ibang sugal. Eh, sir, dinadala, dinadala pa ako nito sa ibang-ibang casino -ibang eh. Kasi, para kaming magkapatid. Hindi ba? Totoo, boss? Kailan yon, sir? Yon. Kailan? Kailan? Ay. Ah. Ito na lang, Mr. Chair. Chair. Mr. Chair. Sige, Mr. Chair ito lang, Mr. S Mr. Chair. S ito. ito lang, Mr. Chair. Ah. Patapusin ang ko. sa akin lang, Mr. Chair. Tapusin na Taposin Tapusin mo na. Sandali. Sandali, ah. Okay. Mayor. Uh. Sandali mayor. S tapusin mo. Tapusin ko to, Mr. Sige. Chair. Ako totoo. Ang direct boss ko si Governor Henry Teves. Hindi ko yung boss yung ano, isang kapatid. Nagtatrabaho talaga ako. Isa akong campaign uh, operator, political operator din. Kung ganun din ako, ganun din sa Kang noon. Since 2012 hanggang 2019. Umalis ako na dahil hindi na kami magandindihan. Now, balik ako sa mga sinabi ni Boss Mayor Fritz. Oh, ako na naman. Boss Mayor naman. Fritz, huwag naman tayong magpakalinis dito. Mr. Chair, ito ang tunay na mayaman na tao. Ferrari, Lamborghini, masarap ang buhay, ang buhay ni Mayor Fritz doon. Kahit pa, Sigurado kami. Sinasabi, pag nagsinungaling. Mayor, may, may pirari siya? May yes. Eh. Oh. Mr. Chair, hindi ako matakot kahit ikulong ako isang taon dito. Walang problema. Pakainin mo lang ako.